Hoy, bastos na lalaki. Lumayas ka na sa bahay ko, ha? Sinisipa na kita. Ano sabi niyo, ma'am? Sante ka na, lumayas ka na ngayon din! E, paano yung kontrata natin? Ano kontrata? Wala tayong kontrata, wala akong pinipirmahan kontrata! O sige, pero bayaran niyo yung 4 na araw na pinagtrabaho ko dito sa bahay niyo. Anong bayad ang pinagsasabi mo, ha? Alam mo ba kung anong halaga niyang mga pinagbababasag mo? Yung bisita niyo nagbasag, hindi ako. Hoy, kundi dahil sa'yo hindi mangyayari yan. Kasalanan mo ang lahat. Kung susumahin ko ang lahat ng mga binasag mo, kahit 10 taong ka magtrabaho sa akin, hindi ka pa rin makakabayad. Pero hindi na kita sisingilin. Lumayas ka na lang. Lumayas ka! Kaya pala masama yung ugali mo eh. Puti ang laway mo. Gago! Hindi laway ang pintura mo! Palasupas ka na, napakasungit mo pa! Puisit ka, bastos! Okay? Laya ka na pala. Ano sadya mo? Huwag mong sabihin hinugot ka na rin ni Acosta. Elis! Pasensyahan na lang muna tayo! Hayop ka! Wala kang utang na loob! Pero nagbabago ang panahon! Sayang naman ang presyo mo sa ulo! At isa pa! Ayoko nang pumalik sa kulungan! Sawag-sawa na ako! Hirap na ako sa loob! Ah! Okay. Hindi ka na mahihirapan ngayon. Wag! Anak ka ng titing. Nananakot ka pa? Boss! Boss, wag! Boss! Boss! Hindi ho nila ako talaga kasama. Patawarin mo na ako, hindi na ako ulit. Patawarin mo na ako. Ayoko pa mamatay. Gusto mo rin lang magpatay-patayan? Pogi! Wag, Pogi! Boss, pinakiusapan lang nila ako. Pogi, sama po. Pogi, mawa ka! Pogi! Pogi, mawa ka! Wag! Pogi! Siguro sikat na sikat ka ngayon sa lugar mo. Hindi naman. Oo nga pala. Teka muna, bakit pati yung linuto ni Kapitana? Ha? Sinirahan mo pa. Sabi mo, hindi ba May balak. Baka, Baka may balak. Baka may balak ka magtayo ng caterer. Godo, may iba naman natin ang usapan. Kamusta naman ang lagay dun sa inyo? Ano lagay? Balita ako, nagkalat ang pasugalan doon sa barangay ninyo eh. Ang ibig mong sabihin, nagkakalagayan doon sa lugar namin? Yun na nga. Hindi, ang ibig kong sabihin, baka kailanganin mo tulong ko, magsabi ka lang. Ibig mong sabihin, kinukusinti ko pasugalan doon sa lugar namin? Dahil hindi ko kaya pigilin? Ha? Di lumalabas na inutil ako? Ay, ikaw may sabi nun. Ano naman ang may sabi? Eh, loko pala!